Hello guys, good morning, good afternoon sa inyong lahat. Ayan, dito pa rin tayo at sasamahan natin sila kuya. Magluluto po sila ng for apritada daw ito at saka kaldereta. Ayan po. Kaya dyan lang po kayo at samahan natin sila. Ayan, magaling kasi sila magluto. Kusinero, ayan. Ayan na po. Prepare na nila. For apritada and caldereta. Ito po ay karne po ng kambing. Ayan po. Press na press po ang kanyang meat. Ayan. Magluluto po sila ng apritada at saka caldereta. Ayan po. Kaya ayan po ang karne ng kambing, press na press po. Ayan, thank you so much for watching guys. Abangan nyo pa ang susunod na mga luto nila. Ayan. Ayan po. Thank you so much. Hello guys. Hello mga lalabs. Ayan, sa wakas at nahintay na rin natin ang very delicious caldereta. Ayan. Luto po ng mga magagaling natin kuya, mga kusinero. Ayan po. Ayan. Very delicious. Parang nakakagutom na talaga. Parang ako'y ay gutom na. Ayan. Ayan po ang lutong kaldereta. Karne ng kambing po. Ayan, ang ingredients nila dito ay bawang, sibuyas, tapos patis, tapos patatas, green peas, sili, taban, at saka yung yung ginisa na mixed oyster sauce. Ayon. Pangpasarap. Ayan. Ayan, ang sarap talaga. Ayan po. Kain na po tayo. Talagang nakakagutom na talaga. Ayan, thank you so much for watching. Ayan po. God bless us all. Kainan na po guys.